So, welcome back sa second part ng discussion natin about stress distribution. So, kung hindi nyo pa napapanood yung first part, panoorin nyo muna yan. Inilagay ko naman yung link sa description sa baba. So, ngayon, kung napanood nyo na yun, napanood nyo na yung part 1, I think ready na kayo para dito sa part 2 ng discussion natin. So, yung last topic natin or yung last type of loading sa part 1 na diniscuss natin sa last video ay strip loading with infinite length. Alright? Dahil yung introduction natin dito sa part 2 ay infinite length din, pero hindi na siya yung rectangular section gaya ng strip loading. Dahil ang topic natin ngayon ay umpisahan natin sa linearly increasing load. So infinite length din siya tulad ng strip load. Pero yung cross section niya iba na. Dahil, ayan, meron tayong illustration dito para sa linearly increasing load. So, pag sinabing linearly increasing load, para siyang triangular load. From 0, meron siyang constant increase ng stress up to a maximum value. So, dito, yung width pa rin natin ay designated pa rin siya as B. And then, yung X and Z, ganun pa rin naman yung mga definition na yan. Yung X ay measured from the origin or from the reference point. And then, yung Z is the depth of the point of interest. Ngayon, kung titignan mo yung illustration, kailangan yung ma-familiarize o ma-visualize yung illustration tuwing nagsusolve kayo. Dahil, yung formula na gagamitin natin dito ay naka-reference sa illustration na yan. Yung location ng origin, nandoon nakalagay sa kung saan yung 0 yung stress. Doon sa pinaka-tip ng triangle, yan yung gagamitin nating reference. So, pag nagsusolve kayo ng linearly increasing load, lagi nyong isipin na nandoon yung origin natin sa 0 stress. Alright? So, yung formula para dito, so dahil infinite length naman nito, mukhang mas mahalaga kung cross-section na lang yung titingnan natin para hindi na maging komplikado yung image, yung visualization ng problem na to. Ngayon, kung babalikan ninyo yung strip loading, meron siyang iba't ibang cases. Tama ba? Cases kapag yung point natin ay within the B/2 or sa kalahati ng width, maaaring nasa labas din yung point, at yung case number 3 kapag directly below the center of the width. So, yun yung mga cases na sinolve natin last time sa strip loading. So, dito sa linearly increasing load of infinite length, meron din siyang iba't ibang cases. Actually, 4 yata ang cases nito. Maaaring yung point natin ay nasa labas or yung point natin ay nasa loob ng width. So, iisa-isahin natin siya. So, dito, tulad pa rin naman tayo ng strip loading, kaya ako siya palaging nire-refer doon sa strip loading dahil ganun pa rin naman yung mga variables na gagamitin natin. So, we have the delta na may sign convention tayo na kapag clockwise ang measurement, that is negative. Clockwise measurement from the vertical passing through the point of interest, kung ano yung kinukuhanan natin ng stress. Kapag counterclockwise yung measurement naman, that is positive. So, kung nalilito pa kayo, balikan nyo muna yung strip loading and intindihin nyo yung part ng delta. Kasi malaking factor yan doon sa equation natin. So, yung beta naman, beta is the subtended angle by the width. So, siya yung angle doon na mag-cover doon sa width. Alright? So, yung theta, wala naman talaga siyang specific definition, pero ginagamit lang natin siya para ma-solve natin yung beta. Alright? So, ayan, yan pa rin naman yung gagawin natin dito sa linearly increasing load. So, ito yung mga designation natin. So, yung mga cases, maaaring yung point ay nasa labas, nasa right side, or maaaring nasa left side. Ngayon, ang kinaiba nito doon sa strip loading, hindi na symmetrical yung loading. Siyempre, kita naman natin na ito ay triangular loading. Sa left side, 0 yung stress, tapos doon sa isang side, maximum naman yung stress. Kaya, siyempre, mag-expect na tayo na hindi symmetrical ang loading dito. I mean, hindi symmetrical sa z-axis. So, ang formula natin para dito sa linearly increasing load ay ito. Madali lang din. Dahil naka-angle na yung reference natin,
angle na yung mga sinusolve natin, kaya madali na yung equation. And dito, ang kinaiba lang ng equation na to, may panibago tayong variable na x. Sa strip loading, walang x doon sa equation, puro angles lang yung nasa loob ng bracket. At dito, meron tayong x na kung saan nakadepende yan sa location ng point. So, meron tayong changes ng sign, positive or negative x. So, positive yan kapag nandun siya sa right side ng z-axis, and then negative naman siya kapag nasa left side. So, I am sure naman na sanay na kayo doon sa ganong sign convention para sa x. Alright, so delta, ganun pa rin yung sign convention natin. Yung beta dito na naka-highlight yan ay dapat naka-radian. Yung b, itong 2x, yung over b dyan, yan pa rin naman yung width ng ating loading. Alright, so yung q, that is the magnitude of the load. So, napakasimple lang din ng equation. So, tulad ng strip loading, substitution na lang yung gagawin natin. So, ang first step para dito sa linearly increasing load, isolve muna yung mga angle. Solve mo muna yung delta, beta, theta, and then, wala na, madali na. Pwede mo nang masolve agad yung vertical stress increase at point A. So, try natin. Mag-solve tayo ng problem. So, problem number 4. A linearly increasing infinite length strip loading is subjected on a homogeneous soil with a magnitude of 215 kilopascal. Determine the vertical stress increase at points A, B, C, and D. So, 4 na points yung ibinigay. Mukhang mako-cover na natin dito lahat ng mga cases para sa linearly increasing o triangular load. So, ayan. So, mukhang ganun na nga ang magkinalabasan dahil yung point A natin nandoon sa left side ng zero stress ng triangle. And then, point B directly below the reference point. Point C within the width. And then, yung point D natin nasa labas naman siya ng loading natin. Doon naman sa right side. So, maganda tong mga points na to na pinili ko dahil at least cover niya na lahat ng mga possible cases dito sa sa linearly increasing strip loading. Okay, so let's start with A. Point A muna. So, ayan. So, ang gagawin muna natin, syempre, magsusolve muna tayo ng angle. So, ilagay ko muna sa illustration natin yung mga angle. So, we have delta, we have theta, and we have beta. So, dapat at this point, alam nyo na kung ano yung mga value yung mga definition natin para sa mga angles na yan. So, let's start solving muna. Syempre, yung delta muna, dahil right triangle lang naman to. So, ganun pa rin, arctangent pa rin tayo ng opposite side over adjacent side ng angle delta. So, that is arctangent of 0.7 all over 0.8 will give us 41.186 degrees. And, yung beta, hindi pa natin masosolve directly dahil hindi naman to right triangle. Kaya, mag-solve muna tayo ng theta na kung saan ito, malaking triangle na yan, yung buong triangle na yan. Pwede natin isolve yan by same pa rin, arctangent pa rin. Opposite side ng theta is 3.7 and the adjacent side, same pa rin naman yung depth as 0.8. So, therefore, theta is 77.800 degrees. Now, na nakompute na natin na yung theta and delta, kung titingnan mo yung illustration, beta is the difference between theta and delta. So that means beta is equals to 77.8 minus 41.186. That is 36.614 or approximately equal to 0.639 in radian. Ito lang naman yung mahahalaga nating values na kailangang ma-solve agad para magamit natin yung formula. So, yung formula natin, ililista lang natin. Ayan, meron tayong formula. Ngayon, yung Q given na yan as 215 kilopascal. Yung beta na naka-highlight, kailangan naka-radian yan dahil wala siya sa trigonometric function. And then, yung delta, remember yung sign convention natin sa delta dahil negative yan, dahil clockwise ang measurement natin. So, negative yung ilalagay nating 41.186. And also, yung x, huwag niyong kakalimutan yung sign convention natin for x. Dahil yung point A natin ay nasa left side ng origin or yung ating reference point. X must be negative. So, yung 0.7 na yan, dapat negative 0.7 kapag inilagay natin doon sa equation.
So, ilagay lang natin lahat ng values doon sa equation. Ayan. And then, isolve nyo na lang kung ano yung kalalabasan niyan. That is the vertical stress acting at point A by the linearly increasing load with a maximum stress na 215 kilopascal. So, ang sagot ay 23.711 kilopascal. So, yan yung para doon sa case na yan, na nandun siya sa left side. Yung point B naman natin, sige, move na natin. So, yung point B directly below the reference point or yung ating origin. So, ayan lang. Ngayon, bago tayo ulit mag-solve, bago ating gamitin yung equation, isolve na natin yung mga angle na mahalaga. So, ito. So, kung mapansin ninyo dito, yung beta, which is the angle subtended by the 3 meter width, and yung delta, yan yung measurement from the vertical papunta doon sa corner. Tandaan nyo yan, na negative yan dahil clockwise. Alright, so isang computation na lang tayo pala ng angle kasi parehas lang naman pala yung dalawa. So, madali lang kapag ganito yung case. So, ganun pa rin yung equation natin, arctangent pa rin yan to calculate delta. Arctangent of 3, the opposite side of the angle, all over 2.5, the adjacent side, equals to 50.194, which is the same as the value of beta. So, from the formula, so we have here our formula. Kung titingnan nyo yung value ng x, ang x kasi ito yung measurement natin horizontal or on the x dimension, x direction, papunta sa point. Kung yung point B natin is directly below the reference point, therefore x is equals to 0. And if that happens, yung first term natin ay 0 na, kaya yung matitira na lang yung negative sign to delta. Dahil delta na lang, kailangan mo isama yung sign. Napakahalaga niya dahil maaari magkamali ka kapag hindi mo pa naisama yung sign. So, i-substitute natin lahat ng mga values na nakuha natin. Negative na yung delta dito. And therefore, the answer would be, ayan, 33.657 kilopascal. Now, kung mapansin nyo sa equation, may mga minus may mga minus. So, may chance na may makuha kayong value ng stress na negative values. Okay lang yun, huwag kayong kabahan na nagkamali kayo. Kung tama naman yung inilagay nyong values, tama yung sagot na negative. But, ang consideration kasi natin, kapag naging negative na yan, naging negative na yung nakuha nyong stress, that means, hindi na nakaka-apekto yung stress doon sa ating lupa, yung in-apply nating stress doon sa lupa, sa point na kino-consider natin. Alright? So, kaya siya nag-negative, ibig sabihin, wala nang nararamdaman yung point na yan because of the loading. Alright, so next, punta naman tayo sa point C, which is, nandun siya sa ilalim ng width na 3 meters, dun sa mismong ilalim ng area ng applied load. So, we have 2.2, yung layo niya ng point C from the reference point. And then, yung depth naman ay 0.5. So, lagyan mo lang siya ng mga angles ulit para sa delta, para sa theta, and para sa beta. Yung beta hindi ko na inilagay dahil masyado nang siksikan doon sa loob. Pero alam naman natin na yung beta dyan is the sum of theta and delta. So, let's start solving delta first. So, arctangent of 0.8 yan dahil from the reference point, meron tayong 2.2 papunta sa point C. So, yung natira na lang na dimension nitong right triangle para sa delta ay 0.8 na lang since 3 meters yung width. All over the 0.5, the adjacent side, 57.995 degrees. Now, for theta, ito okay na rin dahil arctangent of 2.2 na lang yan over 0.5, giving us 77.196 degrees. So, solve natin yung beta. I-sum up lang natin yung dalawang values na yan. And the value is 35.190 or approximately equal to 2.36 radian. Okay na, kompleto na ulit yan. Madali na yung solution natin para dito sa vertical stress, para sa point C. And substitution na lang ng mga values, and yung x naman natin dito ay positive na kasi ang measurement natin ay from the right of the reference point.
Alright? So, the answer or yung stress increase at point C is 149.175 kilopascal. Kapag yung point natin ay nasa ilalim ng area mismo, mas malaki ngayon yung stress na na-experience ng mga points na yun compared doon sa mga points na nasa labas. Alright? So, punta naman tayo sa point D. Ito yung point D natin. Nasa labas na ito. 0.7 from the corner ng ating triangular load. And ang depth naman ay 2.2 meters. So, ilagay ko lang ulit yung mga angles. So, ito yung mga angles natin. And then, solve natin yung bawat isa. So, pwede nyo i-post yung video sa mga computation natin. And then, try nyo i-solve. And then, check natin kung parehas tayo ng sagot sa dulo. So, for our delta, that is 17.65. And for our theta, that is 3.7 all over 2.2. Arctangent of that value is 59.265. And then for beta, that is theta minus delta. Tingnan nyo yung illustration natin. So that is 41.614 or 0.726 radian. Okay na yan. Kapag na-compute mo na yung mga angles, ilagay mo na siya dun sa ating equation. But, always remember, lagi kong pinapaalala yung mga sign convention natin for x and delta. Pero mukhang positive lang naman lahat ng gagamitin nating sign convention. Kaya ang value natin for the vertical stress increase at point D is 41.531 kilopascal. Okay, so the next type of loading is embankment loading. Nako, mukhang sa pangalan pa lang parang mahirap yata ang embankment loading. So, ang embankment loading, when we say embankment actually, that is parang soil mass lang din naman yan na ipinatong natin dun sa lupa. Pero syempre may mga ibang property na yan, maaaring for sure compacted na yan. Ginagamit din kasi yan para doon sa, let's say maglalatag tayo ng road, so naglalagay muna tayo ng mga embankment na normally ang nakikita nating cross section ay trapezoidal. Okay, so yun yung gagawin natin dito ngayon sa embankment loading. Trapezoidal na yung loading. Sanay naman kayo kapag nakakita kayo ng trapezoidal, hinahati nyo yan into two area. Meron kayong rectangular at meron kayong triangular area or triangular loadings. Ganon din yung gagawin natin dito sa embankment loading. But, merong isang shortcut formula na pwedeng gamitin para hindi na kayo mag-solve ng dalawang computation para sa triangular and rectangular loading. Meron ng shortcut formula, pwede nyo nang gamitin yung. Kaso nga lang, merong limitation yung formula na yon. So, tingnan natin kung ano ba yung mga formula na gagamitin natin dito. So, ito yung illustration natin para sa embankment loading. So, combination siya ng strip load of infinite length and we also have the linearly increasing load of infinite length. So, naka-infinite length ang consideration natin dito sa embankment loading. Kaya yung stress niyan along the y, kahit saan sa point sa y, as long as yung x and z natin ay fixed, yung stress natin at point A ay pare-parehas lang yan. Alright? So, dito, ang gagawin nyo lang, ibaguhin natin ulit yung illustration dahil infinite length naman ito, 2D na lang yung ipapakita kong illustration. So, dito tingnan nyo maigi yung illustration. So, para sa beta and yung dalawang beta 1 and beta 2, tignan nyo kung saan siya nakasakop. So, yung beta 1, sinasakop niya yung width A para doon sa linearly increasing load, and yung beta 2, sakop naman niya yung width naman ng strip loading or yung rectangular or uniform na loading natin. Alright? So, yung stress at point A, nasa corner lang yan. Yung location ng corner na yan, pababa, yan lang yung pwede mong gamitan ng formula. Kapag wala dyan yung point, let's say nasa ibang location yung points na kino-consider ninyo, hindi nyo na pwedeng gamitin yung formula na ito. Yung formula na yan ay gagamitin nyo lang kapag ganito yung illustration ng problem. Alright, nasa edge, nasa ilalim ng corner yung point A, and if hindi na siya pwede or let's say wala na siya dun sa point na yan, hindi mo na pwedeng gamitin yung formula. So, actually, yung formula na yan,
ayan, yung binigay na formula na yan, ay derive lang din naman kapag pinagsama mo yung triangular loading and yung rectangular loading. Ang kinaganda kasi nun, kapag alam mo yung dalawang computation, kahit saang point pumunta, yung point A na yan, pwede mo pa rin isolve as long as na-practice mo na yung solution para sa linearly increasing and para doon sa uniform load. So, pwede mo na siyang isolve. Itong equation na to, derive lang din siya doon, galing doon. Pero kung ganyan yung reference or ganyan yung mismong figure ng problem, pwede mo naman gamitin tong formula na to para mas mabilis. So we have Q over pi, bracket, A plus B over A. Yung quotient nito, imo-multiply mo sa B1, which is naka-radian, bago mo i-plus sa beta 2. So baka kasi magkamali kayo, mai-add nyo muna yung dalawang beta, bago nyo ma-multiply sa A plus B over A. Wala namang quantity dyan, kaya i-perform nyo muna yung first term bago nyo i-add yung second term. Alright? So, dito wala na akong problem na ibibigay dahil combination lang naman to ng triangular and yung strip loading, yung rectangular cross-section. Ipagpatuloy na ngayon natin yung discussion about sa iba pang loadings. So, the next one is the circularly loaded area. So, ito yung illustration natin para sa circularly loaded area. So, ito kung titingnan nyo yung point A, medyo natakpan lang siya ng ating circular loading. Pero yung point A na yan is directly below the center of the circle o yung circular area na yan. So, ngayon, meron tayong formula na gagamitin para lang dyan sa case na yan. At yung formula na yan ay according to Bousinessq equation na directly below the center lang. So kung wala na yan sa point na yan, let's say nasa ibang point na yung location, hindi mo na pwedeng gamitin ulit tong formula. Pero let's say, sabihin muna natin na yung point A is directly below the center of the area. Kaya kung gagamitin natin yung formula na to, yung mga variable natin dito, we have capital R, that is just the radius of the circle. Yung Z, yun pa rin naman yung depth, yung Q, yun pa rin naman yung magnitude ng loading natin. Kaya, madali lang siya dahil direct substitution lang din yung gagawin mo dito sa Bousinessq equation. Wala namang masyadong komplikadong term or variable dito sa equation. So, what if yung point naman is nasa iba na yung location? So, meron tayong actually, para sa iba't ibang loading, hindi lang sa circular loading, lahat ng loading, meron naman yung maraming formula. So, namili lang tayo ng mga formula na ginagamit, maaaring mas madaling maintindihan, or mas mataas yung accuracy compared dun sa iba. Although, marami naman talagang equation. Alright? So, ang pinili ko naman is ito. Meron tayong Alvin and Euler's equation. Ito naman ay any point. So, meron kang circular loaded area. Tapos, ang gusto mong makuha is point A. Ito yung point A natin. Tingnan nyo yung illustration. Yung capital R, that is the radius. Yung small letter r, yan yung distance from the center. Kasi yung reference point natin dito ay yung center mismo ng area. Papunta dun sa point A on the XY plane yan. Nasa XY plane yung R natin. So, ang formula is Q, which is the magnitude, times A prime plus B prime. Napakadali. Napakadali ng equation. Kaso nga lang, huwag kayong masyadong magpapalin lang sa equation na yan dahil for sure, behind this formula, merong katakot-takot na kung formula man ba yan para masolve yung A prime or B prime or tabulation. At yan nga ay tabulation. So, meron tayong mga tabulation dito of A prime values. So, kung titingnan nyo naman, so ang A prime values ay dependent sa ratio ng Z, which is the depth, and the radius of the circle, and R, yung small letter R, yung distance sa XY plane from the center to the point, and there are the radius. So, yan lang yung kailangan yung isolve, Z over R over R, and then i-reflect nyo siya dito sa ating table. And for sure, most of the time naman siguro, ang makukuha mong value ay wala dito, wala diyang eksaktong value sa ating Z over R na column at yung R over R na row,
magi-interpolate lang kayo ng values. Alright? So, ganun din naman sa B. So, meron pa tayong isa pang table for B. Ayan. So, syempre, hindi nyo naman i-memorize yan. So, kailangan lang meron kayong prepared na table kapag nagsosolve kayo ng circularly loaded area. So, ayan lang. Yan lang yung meron sa circularly loaded area. And then last, proceed tayo sa last type of loading natin, which is very useful, especially sa mga footings. Kasi foundation engineering, mukhang papasok na tayo doon sa computation para sa footing. So, ito, yung last type of loading natin, kaya ko siya hinuli dahil gagamitin natin siya sa mga susunod na topic. Alright? So, rectangularly loaded area. So, meron tayong dalawang computation dito sa, dalawang solution para sa rectangularly loaded area. Yung gamit yung Bousinessq na minodify ni Newmark, and then yung pangalawa is yung approximate method. Okay, so let's start with, ito muna, pakita ko muna pala yung illustration. So we have here the rectangularly loaded area. Ngayon, hindi na to infinite length, guys. Baka kasi isipin nyo, para siyang strip load. Hindi na, dahil meron na siyang specific na length. Tapos yung width pa rin natin ay B, pero ngayon gusto ko na kayong sanayin, although interchangeable naman yung B and L, yung width and length, pero gusto ko na kayong sanayin na kapag naglagay kayo ng dimension, nag-designate kayo ng dimension ng rectangle as B, that is the least dimension. Tapos yung L, syempre siya naman yung pinakamahabang dimension ng rectangle. Gusto ko lang masanay kayo dahil sa mga later part ng discussion, yun yung gagawin nating designation or definition natin para sa B and para sa L. So, sasanayin ko na kayo. So, ito naman yung para sa rectangularly loaded area. Ito, tignan nyo yung illustration natin. So, ang reference natin o yung origin ay nasa corner ng rectangle. Yun lang, wala nang iba. So, kung yung point mo ay wala na dyan, wala sa below the corner, hindi mo na pwedeng gamitin yung formula na ipapakita ko later on. So, ito ay limited lang. So, yung formula natin ay applicable lang sa ganitong situation. Alright. So, meron tayong solution which is provided by Bousinessq. That is the vertical stress at point A equals to Q, which is the magnitude of the stress, times the influence factor. So, nakita nyo naman na yung influence factor sa part 1, kaya alam nyo na yung ibig sabihin ng I. Ngayon, para ma-solve natin yung IZ, syempre, pwede kayong gumamit ng table or pwede nyong isolve yung IZ. Iba yung formula nito dahil rectangular na to. So, first, bago mo gamitin yung IZ, kailangan mo munang i-check kung masasatisfy ba tong equality na yan. So, B squared times L squared all over Z squared is less than B squared plus L squared plus Z squared. So, yung mga yan, given na yan. Kasi yung B and L, dimension yan ng rectangle, at yung Z, yan yung depth ng kinukuha na nating point. Kung masatisfy mo to, itong equality na to, therefore, ang gagamitin mong formula ay, for IZ, or the influence factor ay, ayan, kahaba-haba ng formula natin. So, yung B, ayan, actually, yung mga variables naman dyan ay given na. Isa-substitute na lang doon sa equation. Ngayon, may naka-highlight dito na red, yung term na kung saan meron kang arc sign. Yung arc sign, kaya ko yan hin-highlight dahil obviously, ang kalalabasan na value niyan, kung kayo ay naka-degree mode sa calculator, degrees yan. Na bawal mong i-add doon sa first term, itong mahabang first term na yan, dahil ito ay hindi naman to degrees. So, make sure na yung naka-highlight na yan ay i-convert nyo muna into radian bago nyo i-add doon sa first term. Alright? Kasi baka malito kayo kung papalit-palit kayo ng degree mode, radian mode sa calculator, hindi mo na napansin na iba pala yung mode ng calculator. So, kung naka-degree mode, pwede naman kayo mag-fix na lang sa degree mode since nagko-compute tayo ng angle kanina sa ibang type of loading, i-degree mode mo na lang yan, basta wag mong kakalimutan na i-convert mo to into radian.
Alright? So, yan ay mangyayari. Gagamitin mo lang yan kung masatisfy mo yung less than. Ayan, yung b squared, l squared over z squared less than b squared plus l squared plus z squared. Now, if hindi mo yan masatisfy, let's say sabihin natin greater than yung makuha nating value, ito yung next nating criteria, and then, papaguhin mo syempre yung formula ng IZ. Actually, ang magbabago lang sa IZ na formula is magdadagdag ka lang ng pi. So, yan pa rin naman yun, magdadagdag ka lang sa bracket ng plus pi. So, ayan, masyadong mahaba at matagal ang animation. Ayan, meron kang plus pi sa dulo. Yun lang naman yung pinagkaiba nila. Okay, so ibig sabihin, pag nag-solve kayo ng rectangular loaded area, i-check nyo muna yung mga, mga inequality para alam mo kung ano yung gagamitin mong formula for I sub z or yung ating influence factor. Remember na itong equation na to ay applicable lang kapag yung point natin is directly below the corner of the rectangle. Alright? So kung hindi, mamaya, i-discuss natin yung mga cases na ganun. So, ngayon, meron pang isang equation. Although parehas lang naman siya ng Bousinessq equation, mas mukha lang siyang madali. Mas pinasimple. Pero parehas lang yun. Kahit ano yung gamitin nyo, Bousinessq man or yung isa pang equation, okay lang. Parehas lang siya ng ibibigay na sagot. Ano ba yung isang equation na yan? That is the Newmark's equation. Same formula, Q times the influence factor. Yun nga lang, yung influence factor natin dito ay iba na. In terms of M and N na tayo. So, ito muna yung, ganun pa rin, may kailangan ka pa rin i-satisfy. So, kung ang M squared plus N squared plus 1 is less than M squared times N squared, ang gagamitin mong formula for IZ is, ayan naman. So, parehas lang yan ng equation ni Bousinessq. In terms of M and N lang naman siya. So, we have here plus pi. And then, para naman sa isa pang criteria, ito naman yung gagamitin nating equation. So, M and N siya. Kanina kasi, sa Bousinessq, tatlo yung variables natin. B, L, actually, hindi variable. Fixed value naman yun. Pero, meron kang B, L, and Z. Dito sa Newmark's equation, M and N na lang yung gagawin nating equation. Mahaba pa rin. Kung titingnan mo, napakahaba pa rin naman ng equation. So, ginawan ko na lang siya ng paraan. Actually, kung titingnan mo kasi may mga pare-parehas dito na terms gaya ng square root of M squared plus N squared plus 1. Halos makikita mo pa siya sa second term. Yung M squared, N squared na product, meron kang makikita dito sa ilalim. Ayan, yung mga yan. Ginawan ko na lang siya ng paraan para mas madali siyang isolve. Hindi ko naman siya dinerive, pinalitan ko lang yung mga variables natin para mas madali na siyang isolve at kaya na sa calculator ninyo. Kasi pag masyadong mahaba, puputol-putulin niyo yung pagsusolve, no? Per term ngayon, yung gagawin mong solution, tapos i-add mo na lang siya sa dulo. Kaya ngayon, meron tayong equation. Ayan, yung M pala natin is the ratio between B and Z, the least dimension and the depth. Pero okay lang kahit magkapalit ng N. Dahil sabi ko nga sa inyo, okay lang magkapalit ang M and N ng pag-solve. Alright? So yung M, ginawa mong L over Z. Yung N, ginawa mong B over Z. Okay lang yan kasi interchangeable naman yung dalawa sa equation. Alright? So ito yung shortcut formula natin. X squared greater than y squared, syempre kailangan pa rin natin yung criteria kung ano yung gagamitin nating formula. So ito mas maikli na, pero parehas lang siya doon sa kaninang equation. Pinalitan ko lang yung mga pare-parehas na terms ng panibagong variable. So isa na lang, greater x squared greater than y squared, kasi nakapansin nyo kapag hindi niya na-satisfy, let's say naging less than pala to, let's say naging x squared less than y squared, magdadagdag ka lang ng pi. Ganun lang naman yung pinagkaiba nila. So, kung hindi mo ito masatisfy, yan pa rin naman yung equation, magdadagdag ka lang ng plus pi. So, ano yung x dito, ano yung y? So, syempre, ang una mong gagawin, para ma-solve mo yung x and y, isolve mo muna yung m. Ganun pa rin naman yung m natin. B over z, para naman sa n, L over z. And then, once na meron ka ng value ng m and n, isolve mo ngayon yung x and y. Kasi yun na yung ilalagay natin sa ating formula.
So, yung x is the square root of m squared plus n squared plus 1. Store nyo na lang sa mga calculators ninyo. And then, you have your y, which is the product between m and n. So, once na meron ka ng values ng dalawa na yan, dependent lang naman siya sa m and n eh. Given naman na yung mga values ng b and l, kaya madali mo nang isolve yan. At meron ka na agad value for x and y. And once na meron ka ng value, ilagay mo na ngayon siya doon sa ating influence factor formula. And, yun na, meron ka ng gagamitin para ma-solve yung vertical stress. Yun lang naman. Okay, so, yan, i-memorize nyo na lang yung formula dahil yung gagawin natin next is yung mga cases. So, provided sabihin natin na memorize na natin tong formula na to, alam ko na kung paano to isosolve, na ito dapat ay pang corner lang, Kapag yung point ay directly below the corner lang, alam ko na yan. Pero paano kung yung point natin ay wala na sa corner? So ito, i-discuss natin yung mga cases na pwedeng mangyari dito sa rectangularly loaded area. So ito yung first case. Syempre kapag nasa corner, yung point, provided yung gagawin natin ditong illustration ay provided na yung point A na yan ay may fixed depth. Alright, so hindi siya magbabago. So, sabihin, itong sa corner, pwede ko na itong agad gamitan ng formula eh. Kasi for sure naman, ibibigay yung dimension ng rectangle na to at ganun din yung depth ng point A. So, kahit saan ka kumuha ng stress, kahit saang corner, ayan, sa apat na corner, dahil symmetrical lang naman ang loading ang stress distribution ng rectangular area, pare-parehas lang yan ng stress, kahit saan yan, kahit saan ka mag-solve. Now, what if yung point of interest natin is not on the corner but somewhere within the region or doon sa mismong area? Alright? So, paano natin ito gagawin? So, gagawin mo ngayong reference point, syempre yung point A. Ayan. So, ang mangyayari, mahahati into 4 rectangles yung ating original rectangle, So, meron kang rectangle 1, 2, 3, and 4. And each rectangle, kung titingnan nyo yung corner yung isa sa mga corner ng mga rectangles na yan, point A ay nakalocate doon. Tama ba? Tama. So, ibig sabihin, yung mga rectangles na yan, yung apat na yan, pwede ko na nga yung isolve isa-isa. Dahil nasa corner naman nila yung point A. So, isolve mo ngayon yung stress para sa rectangle 1. Siyempre, iba na yung dimension ng rectangle 1 kasi nahati na yan. Isosolve mo rin yung stress sa 2, stress sa 3, and 4. And then later on, kapag nasolve mo na lahat yan, isa-sum up mo yung mga nakuha mong stresses due to these 4 rectangles para makuha mo yung total stress at point A. So, ito yung pinakamadaling case Actually, yung isa pa rin yung pinakamadaling case kapag sa corner. Ito na yung susunod dahil i-add mo lang yung mga rectangle, yung mga stresses ng mga rectangles na yan. So, yan yung second case. Yung third case, kapag nasa labas na siya, pero nandun lang siya sa gilid. Nasa side lang siya ng rectangle natin. So, dito, syempre, hindi ko pwedeng gamitin yung formula dahil wala naman sa corner yung point A. So, ang gagawin mo, kailangan mapunta sa corner yung point A. Pero mukhang imposible, bawal nating i-move yung rectangle para mapunta siya sa point A. Bawal din nating i-move yung point A para mapunta sa corner. So, ang gagawin mo is, mag-e-extend tayo ng loading. So, mag-extend tayo dito sa part na to. Mag-extend din tayo dito sa part na to. Para at least, nadikitan na natin yung point A. Yun nga lang, kung isosolve ko itong setup na natin, hindi pa rin pwede yung formula Dahil, wala pa rin naman sa corner yung point A. Kung i-imagine mo itong buong rectangle na yan, nasa gilid lang siya. So, bawal pa rin yung formula. Pero, pwede natin yung hatiin into 2 rectangles muna. So, yung una nating rectangle, dapat yung point A natin ay corner ng rectangle na yon. Ito siya, yung blue. So, sabihin natin na isosolve mo siya gamit yung formula dahil nasa corner naman na yung point A. So, pwede na, applicable na yon. So, let's say meron kang na-solve na stress para sa rectangle number 1. And then, para sa rectangle number 2, yung nasa ilalim. Ito,
corner pa rin naman yung point A. So, pwede kong gamitin yung formula. Sabihin natin na na-solve ko na yung rectangle, yung stress para sa rectangle number 2. So, isa-sum up ko na lang yung dalawang yan. Kaso nga lang, kapag sinum up ko yan, ang ibibigay sa ating stress ay sobra-sobra. Tama ba? Kasi nag-extend tayo ng loading, so kailangan nating bawasan. At yung ibabawas natin, yung dinagdag natin kanina. So, syempre, hindi pwedeng yung buong yan ang i-minus. Isa-isahin mo lang dahil dapat nasa corner pa rin yung point A. So, meron ka dito next rectangle. So, yung orange or red ba yan? So, let's say, isosolve mo yan. You have your stress para sa rectangle 3 and then para naman sa baba, that is rectangle number 4. So, ang magiging solution natin para dito sa stress at point A, para doon lang sa rectangular area sa shaded region, yung gray region, that is stress sa rectangle 1 plus stress sa rectangle 2 minus stress sa rectangle 3 and stress minus ulit ng stress sa rectangle number 4. Alright? So, kailangan nyo lang tandaan yung mga solution natin dahil maaaring yun yung isang case na ibigay, di ba? So, kailangan masanay kayo kung paano nyo ma-manipulate yung mga rectangles na yan. Basta, gagamitin nyo lang ang formula kapag nasa corner na yung kinoconsider natin point. Below the corner. Alright, so, next case. Ito na medyo nakakalitong case. Kapag outside pa rin, pero hindi na siya sa gilid lang eh. Medyo, ayan na yung illustration natin. Para sa case na to, ang una mong gagawin, syempre dahil wala naman sa corner yung point A, gawa ka ulit ng isa pang rectangle. So, isolve natin yung stress at point A. So, una muna, syempre, yung rectangle na magiging corner yung point A. So, ito yan. So, sabi natin yung blue na yan, that is rectangle number 1. So nga lang, kapag ginamit mo yung formula, ang ibibigay sa'yo na stress ay sobra-sobra. Tama ba? Kasi merong sobra yung rectangle na to. Yung kailangan lang natin kunin ay yung shaded region. So therefore, magma-minus tayo ng isa pang triangle muna. So meron tayo, yan yung red rectangle. So ito ay corner din yung point A, kaya pwede kong gamitin ng formula. Kaso pag minus ko yan doon sa una kong na-solve na stress, sobra-sobra pa rin yung ibibigay. Tama ba? Kasi meron pa tayo ditong sobrang rectangle. Ngayon nga lang, bawal ko tong isolve, bawal ko tong gamitin ng formula tong rectangle na to dahil wala sa corner yung point A. So, required ako ngayong i-extend yung rectangle na yan. So, para ma-solve natin yan, ayan, kailangan maging corner. Kaya yung green natin, in-extend ko na siya hanggang dun sa point A. Ngayon, kung mapapansin mo, itong maliit na area na to, na doble yung pagkaka-minus natin, di ba? Kasi una, minus na natin yan gamit yung red rectangle. And then, minus na ulit natin yung area na yan nitong para sa green rectangle. So, therefore, yung makukuha natin dito kapag ginamit natin yung solution na 1 minus 2 minus 3, ang ibibigay na value ay mas maliit compare sa actual. Dahil yan doon sa sobra-sobrang pagmaminus natin doon sa maliit. Dahil nasobrahan yan, magdadagdag tayo ngayon ng value para dyan sa rectangle. Yung nawala kanina na isa, kasi nga na-doble yung pagkaka-minus, ibalik natin. That is for the violet. Yung violet na yan, that is the stress. Idadagdag natin siya doon sa solution. Kaya para ma-solve natin yung stress at point A, ito yung solution na kailangan mong gawin. Alright? So, tandaan nyo lang lagi yan. So, kung nalilito kayo, balikan nyo yung yung umpisa kong discussion sa rectangle hanggang sa magets ninyo. So, may problem tayo para makapag-solve tayo dito. Kaso nga lang, sa problem number 5, dahil masyadong mahaba yung equation, hindi na rin siguro magkakasya yan dito sa ating PowerPoint. Dahil kapag in-input ko na yung mga values ng M and N, di mas masyadong mahaba. Although may shortcut naman na tayo, yung X and Y, pwede nyo nang gamitin. Actually, mas maganda yung gamitin kasi mas maikli na siya. Huwag lang kayo malilito dun sa value ng X and Y, kailangan nyo pa rin siyang isolve. So, problem number 5.
A rectangular area with dimension of 1.7 and 3.2 meters is subjected by a loading of 300 kilopascal in magnitude. So yung load subjected by this rectangular area is 300 kilopascal. Calculate the stress at a depth of 1.2 meters located at point A. Refer to the figure. So ito yung figure natin. So kinuha ko na yung mahirap na case. Yan yung case number 3. Yung nasa labas yung point A. Para ma-practice ninyo. Alright? Kasi kung sa loob lang naman, madali lang yan eh. Ikakat mo lang into 4 rectangles and then isusolve mo isa-isa. And then i-add mo sa dulo. Ito medyo may nakakalitong part. Alright, so gawin natin yung ginawa natin kanina sa isang case. So una, isosolve nyo muna yung rectangle na kung saan corner yung point A. So ito yan, yung blue na yan. Yung buong rectangle na yan, kaso nga lang sobra-sobra pa nga yung stress na yan. Pero isolve na natin. So yung rectangle na to ay may dimension na, that is 1 plus 1.7, which is 2.7. And then yung isa pang side, that is 3.2 plus 0.6, 3.8. Kaya yung rectangle na gagawin natin dito ay, ito yung dimension na ilalagay mo sa M and N. So yung M is B over Z. So ginagawa ko na lang dito yung B as the least dimension. Alright? Although pwedeng magkapalit, sabi ko sa inyo, pwedeng magkapalit yan. And for N, that is 3.8 all over 1.2. Yung 1.2 na yan, that is the depth. Nasa problem, binigay naman yan. Alright, so now meron ka ng M and N. I-check mo na ngayon kung anong equation yung gagamitin natin. Yung may plus pi or yung wala. So, if m squared plus n squared plus 1 less than m squared times n squared, masatisfy nyo to. And then, gamitin mo yung equation na ibalikan nyo na lang yung equation kasi hindi ko na siya ipapakita dito dahil hindi kasya. So, tingnan nyo yung equation kung anong equation ba dapat yung gagamitin dito kapag ganito yung criteria na nakuha natin. And then, is-substitute nyo ngayon yung x and y. Kung gagamit kayo ng x and y, so magsusolve muna kayo ng x, which is the square root of m squared plus n squared plus 1. At yung y ay m times n. Or kung gagamitin nyo naman yung Newmark's equation, ayan, ilalagay mo na yung mismong value ng m and n. Kaso nga lang mahaba yon. So, try nyo i-solve. And, i-post nyo yung video. And then, after nyan, pwede nyo nang i-check yung sagot. So, ang nakuha kong sagot dito sa rectangle na to ay 121.162 kilopascal. Alright. So, kung gusto nyo mapalabas yan, try nyo gamitin yung equation ni Newmark or Bousinessq or yung shortcut natin. Practicing nyo lang yung solution na yan and start memorizing the formula. Okay, so next, rectangle number 2. Asan kaya yung rectangle number 2? Itong mga nasa gilid na sobra-sobra. Kaya, isa-isayin muna natin. Doon muna tayo sa ito, yung red. Ima-minus natin to later on. So, yung dimension ng rectangle na to is 1 and then 3.8. Tama ba? And gamit yung mga dimensions na yan, pwede mo nang masolve yung m, which is 1 over 1.2. And then for n, that is 3.8 over 1.2. At ito, masasatisfy naman niya yung m squared plus n squared plus 1 greater than m squared times n squared. At meron tayong formula kapag ganito yung nakuha nating criteria. And ang magiging sagot natin for this rectangle is 56.408 kilopascal. And next, ima-minus pa natin yung nasa ibaba. Tama ba? Kaso i-extend ko siya hanggang dun sa point A. So, ang dimension ng rectangle na to ay 0.6 by 2.7. And therefore, meron ka ng M. And also, you have your N. At kung i-check mo, dapat lagi nyo chine-check tong criteria kasi baka hindi nyo mapansin na less than pala to. E di iba yung nagamit nyong formula. Magkakamali na kayo. Sayang naman yung effort ng paglalagay ng values doon sa equation kung mali pala yung nagamit or napiling equation. So, itong rectangle number 3, ito yung masasatisfy niya, yung greater than. And from the equation, pwede mo nang i-substitute so that will give us 40.731 kilopascal.
And last, dahil nasobrahan yung pagmaminus natin dito sa maliit na area, kaya kailangan pa natin isolve yan dahil idadagdag natin yan later on. So, rectangle number 4 natin ay may dimension na 1 by 0.6. So, pwede mo nang isolve yung M and N. And i-check mo ngayon kung alin yung masasatisfy at ang nasatisfy dito ay greater than. And then, ayan, pwede mo nang isolve yung stress para dyan sa rectangle na yan, that is 33.697. So, once na makuha mo na yung apat na rectangles na yan, ikaw na bahala kung paano mo, ano yung minus mo, no? Hindi, binigay ko naman yung solution natin dito. That is, rectangle number 1 minus rectangle number 2 minus rectangle number 3 plus rectangle number 4. And kapag sinum up na natin yung mga yan, ang ibibigay sa atin na total stress at point A, that is 57.720 kilopascal. Mahaba lang talaga ang solution dito dahil doon sa formula, pero direct substitution lang siya. Alright, so wag lang kayong mamamali ng isang value dahil sayang ang lahat. Alright, so yan yung unang solution natin sa pagkuha ng stress gamit yung rectangularly loaded area. So, ginamitan natin siya ng Bousinessq or ng Newmark equation. Parehas lang yung dalawa. Ngayon, meron pa tayong isang solution para sa rectangularly loaded area. Yun nga lang, ito ay approximate solution lang or approximate method. Although approximate yan, ito naman yung gagamitin natin na pagkuha or pag-solve ng stresses below the rectangular area. Sa mga next chapters, ito na yung gagamitin kaya siya yung hinuli kong topic para fresh pa yung discussion na to pag nag-proceed tayo sa susunod na chapter. Okay, kaya yung next solution natin, ibalik lang natin siya sa illustration. Ayan, BL. And then, ito naman yung 2-dimension. So, yung Q natin dito, that is the magnitude. Tama ba na para makuha natin yung stress over an area, kailangan mo lang ng force divided by the area. Eh, yung area naman ng rectangle natin is B, which is the least dimension, and L, yung longest dimension ng ating rectangle. So, P over BL lang yung pagkuha ng stress. Ngayon, yung method na gagamitin natin is 2:1 method or yung approximate method. So, kaya siya tinawag na 2:1, mamaya nyo malalaman. So, according dito sa method na to, na yung stress na yan na in-apply natin sa lupa ay magkakaroon ng stress distribution na ito, trapezoidal. Trapezoidal yung itsura ng loading niya. Ngayon, sabihin natin na at some point Z, ayan, below the ground, yan yung Z dimension natin, gusto mong malaman yung stress. Ngayon, yung method na to, kung makapansin nyo dito sa ilalim, yung line na yan ay may pare-parehas na stress. So, kahit saan pa siya mapunta, basta nandyan siya sa region na yan, or sa area, actually area, pag view mo yan sa 3D, lahat ng stress or lahat ng points dyan sa plane na yan sa ilalim, pare-parehas sila ng stress. Alright? At yun yung goal natin, malaman natin ano nga ba yung value ng stress na nandyan. So ngayon, kung ipoproject ko yung width natin pababa, although isang side lang kasi yung tinignan, view natin ditong rectangle, pero meron pa yung L side yung isa pang dimension, tama ba? Pero hindi ko na isasama dahil same lang din naman siya dito ng approach. Baguhin mo lang yung mga letter. So ngayong B, pag pinroject siya sa ilalim, B pa rin naman siya. Kaso nga lang, meron tayo ditong mga extended na values. Ano kaya yung value niyan? Kaya siya tinawag na 2:1 dahil yung slope ng ng sides na to, ng trapezoid, ay 2:1. 2 vertical, 1 horizontal. So, ibig sabihin, para makuha mo yung horizontal side, itong horizontal side, kunin mo lang yung kalahati ng vertical. Tama ba? Kunin mo lang yung kalahati ng vertical. Ngayon, kung ang dimension natin dito ay ang depth natin dito yan yung vertical natin na Z. So, therefore, yung equivalent niya na horizontal para sa 2:1 na slope ay kalahati lang. Kaya meron kang Z over 2.
Sa magkabilang side, dahil symmetrical lang naman yung stress distribution. So, Z/2 sa kabila. Kaya pag sinum up natin to, yung total dimension sa ilalim, ang kalalabasan ay B plus Z. Na kung saan, pag nasa L side ka naman, yung isang side, edi ang dimension natin doon ay L plus Z. Alright. So, para saan yung dimension na to? Yan ay gagamitin natin to calculate the stress. Since alam naman natin na ang pagkuha ng stress is force over area. Kaso nga lang yung area natin dito nagbago na. Naging B plus Z na. Tapos times L plus Z. Sa taas, yung area ay yung stress natin ay P over yung area is just B times L. So, babaguhin mo na lang. Babaguhin mo na lang yung dimension ng area. Kaya yung stress natin dito, which is average stress lang, that is P all over, hindi na siya B dahil nasa ilalim na siya ng lupa at ang dimension na yan ay B plus Z na. And then yung L side naman ay L plus Z. Alright. So, paano kung given yung small letter Q? Ito sa taas. And ang kailangan mo ngayon gamitin yung P. Paano mo isosolve yung Q? Madali lang naman isolve yung P. Same pa rin niya ng P dito, ng force dito. So, P is equals to the product between Q, B, and L. So, once na meron ka ng P, ilagay mo na lang siya dito sa ating formula para sa Q average doon sa plane sa ilalim. So, yung plane na yan, kung i-view mo siya, sige, para sa 3 dimension, para nai-imagine nyo, ito siya. So, sa ilalim, yung B plus Z, yung L plus Z, yung area na yan, pare-parehas yan ng stress. Alright. Yun ang kinaganda ng equation na to. Or ng method na to dahil mabilis. Mabilis lang masosolve yung stress. At ang kinaganda pa is pwede siya sa mga stratified soil. So, kung meron kang iba't ibang lupa, let's say meron kang sand, and then meron kang clay sa ilalim, pwede mong gamitin yung 2:1 method kahit magkakaiba na ng property yung lupa. Kasi yung formula nila Bousinessq, yung mga diniscuss natin, para lang yun sa homogeneous soil. So, isang uri lang ng lupa. So, ito, ang kinaganda nito, ay pwede siya sa iba't ibang layers ng lupa. At yan ang gagamitin nating solution sa mga susunod nating topic. So, wala tayong problem dito. Wala akong binigay na problem dito. Actually, kung titignan mo, madali lang naman talaga siyang isolve. Kaya, practice natin to sa mga next topics natin. Alright. So, diyan natin tatapusin yung chapter number 1. So, I hope to see you sa mga next videos natin ng Foundation Engineering. And thank you for watching the video.